Hello mga kabsat, welcome back again sa aking YouTube channel. Dahil maulan ngayon mga kabsat at masarap mag-ulam ng mga gulay, magluluto na naman tayo ng isang recipe na tiyak na matatakam ka at mapapaandiray sa sobrang sarap. Tara, samahan niyo akong magluto ng munggo with alukbati. At kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to like, share, comment. Syempre, mag-subscribe ka na rin. At salamat pala sa iyo kasi lagi kang nanonood sa mga videos ko.
eternity later. Wow!